mahalagang information o mga documents sa, na nakuha mula, mula doon sa mga concerned government agencies na invited sa executive session? Actually, two parts yun. No? Una with uh, yung intelligence agencies and then pangalawa, in-expand sa mga ibang enforcement agencies. Uh, after nung first part, kinilabutan ako eh. No? Dahil nga uh, na-confirm ng ating mga intelligence agency, yung kinakatakutan natin mm -hmm. na lumalalim na yung ugat nitong Pogo. Mm -hmm. Malalim, ibig sabihin, yung kanilang uh, impluensya umaabot na sa mga politiko, mm -hmm. maabot na sa mga enforcement agencies tulad ng uh, Kapulisan, Bureau of Immigration. At pangatlo, meron silang binanggit doon, na pati yung mga local na criminal syndicates ay mm -hmm. uh, nakakasama na nila. No? Mm -hmm. Hindi ko ibibigay yung detalye dahil yeah. nga yeah. Executive. Uh, executive session, but in a nutshell, in in broad strokes, yung kanilang galamay, umaabot na ngayon, uh, kasama na yung mga local na criminal syndicates natin. Mm -hmm. At hindi malayo yon dahil hindi naman natin pwedeng alisin na meron din tayong mga local organized crime dito. Yung mga Nagbebenta ng drugs, si mga mm -hmm. KFR, kidnap for ransom, at uh, base sa kanila, nagkakaroon na ngayon ng interaction itong dalawa. Mm -hmm. Nakakatakot to dahil pera ng mga uh, foreign criminal syndicates, mm -hmm. pumupunta na dito, pinupondohan nila yung local criminal syndicates. Kaya nagsasanib puwersa na itong mga masasamang elemento. So sir, sinabi niyo nakakakilabot, napaka lumalalim na yung inaabot ng nitong uh, sa pogo. So conformer ka po ba doon sa suggestion na ideklara na na national security threat itong pogo? Actually uh, yun rin yung aking suggestion sa NSC, sa National Security Council mm -hmm. na iakyat na ito sa presidente, sa ating pangulo dahil ang chairman ng National Security Council ay ang ating pangulo. Mm -hmm. At uh, i-elevate na ito into a national security threat dahil mm -hmm. nga lumalawak yung kanilang galamay at uh, magkaroon na ng resolution ang uh, National Security Council na ibad na itong pogo na ito because of uh, national security issues. Mm -hmm. uh, hindi na siya ordinaryong kriminal eh mm -hmm. na pumasok lang dito at mahuhuli natin, lumalawak na yung kanyang galamay. Mm -hmm. At ang um, kinakatakutan ko, baka umabot ng punto, umabot sa punto na hindi na natin makokontrol itong mga ito, sila na ang kokontrol sa gobyerno natin. No? Mm -hmm. Kasi may mga uh, tao na silang binabayaran. Any commitment from the NSC na gagawan sila ng resolution, sir? Uh, nag ang yung representative kahapon na i, I lahat nito o i-bring up nito sa national security meeting nila mm -hmm. dahil siya rin mismo, kumporme siya eh, mm -hmm. na ito ay isang national security threat. Kaya, um, actually, lahat kahapon, no? Mag, ang maganda kasi si Senator sa tinanong niya isa-isa, mm -hmm. at lahat, of course, puwera Pagkor, pero mm -hmm. lahat kumporme na ito ay national security threat at walang mabuting uh, idinudulot para sa ating bayan. Mm -hmm. Pagdating naman po doon kay uh, suspended mayor uh, Alice Sago, uh, doon po ba sa mga information na naggather nyo yesterday na established po <coughs> ba yung kanyang connection doon sa ni raid na Pogo hubs sa uh, Bantanlar? Uh, again no, without going into the details, pero lumalabas na merong konkretong ebidensya mm -hmm. na may link siya sa mga uh, criminal syndicates na nag-organize nitong pogo sa Bamban. Mm -hmm. So meron siyang link dito sa mga uh organized crime at in fact mayroon ding mga information na gumag siya mismo no gumagalaw para uh, magkaroon ng uh, connection sa iba't ibang mga ahensya mm -hmm. uh, again ni ko na ma no pero base sa briefing namin kahapon sa executive session siya mismo may active participation na mabuo yung kanyang uh, connection sa iba't ibang ahensya So mahihirapan ba si Mayor Go sa sinasabi niya na patutunayan niya na inosente siya at lilinisin niya yung kanyang pangalan ng matter? Karapatan niya 'yon no na patunayan na inosente siya. Mm -hmm. Pero para sa akin malinaw kasi yung mga dokumento, Selly. Mm -hmm. Yung letter of no objection nakapangalan sa kanya, yung application ng Hong Sheng nakapangalan sa kanya, yung building permit mm -hmm. siyang applicant, mm -hmm. lahat ng mga iba't ibang permit siya yung applicant. Uh, yung Baufulan, siya yung may-ari. So, lahat ng dokumento, nakaturo sa kanya eh. Mm -hmm. no? At um, yung Baufulan, binuo para, isa lang naman ang objective ng Baufulan, binuo yan para makapasok itong mm -hmm. Pogo sa Bamban. At siya yung presidente nitong korporasyon na ito. Kaya, mm -hmm. uh, lahat ng dokumento, itinuturo na meron siyang active participation para mm -hmm. mabuhi itong Pogo. Bigyan ko kayo ng halimbawa, linabas doon sa hearing yung application sa PLDT for internet. Mm -hmm. Yung application na yun siya ang nakapangalan doon. Mm -hmm. So ibig sabihin itong itong internet kasi mag-apply ka para sa POGO eh. Mm -hmm. no, hindi to yes. hindi to nakita ko yung bill 120,000 per month kasi nga high capacity line, no? tawag nila lease line. Uh, hindi to yung pangbahay na application. Ito yung application niya para sa POGO facility. So, ang punto ko doon, meron siyang active participation mm -hmm. para mabuo yung POGO. Mm -hmm. Hindi lang siya representative, kundi active siya nag-apply sa PLDT para mabuo yung POGO. So, hindi natin matatanggal yung ebidensyang yun. Mm -hmm. So, dahil nga kiniklaim na innocent daw siya, ngayon po nag-file ng motion for reconsideration sa Office of the Ombudsman, yung abogado ni Mayor Guo, uh, para daw ilift yung preventive suspension issued by the Office of the Ombudsman. Sa so, tingin nyo, hindi ito mapagbibig? De Delikado yan. Delikado na malift yung preventive suspension dahil uh, gusto natin pati yung mga nagtatrabaho sa Municipal Hall ng ban-ban magsalita. No? Mm -hmm. Siyempre kung mayor ka, matatakot yung mga nagtatrabaho doon na magsalita. Mm -hmm. no? At uh, gusto natin patawagin rin yung mga ibang nagtatrabaho doon para ibigay yung impromasyon sa atin kung ano yung kanilang nalalaman, ano yung kanilang uh, uh, nakikita, at sino nag-uutos sa kanila. Mag mm -hmm. nandyan siya, obviously, pwede niyang impluensyahan niya. Kaya, importante na to patuloy yung kanyang preventive suspension habang nag-iimbestiga yung mga enforcement agencies no Senate kasama na doon ng Senado kasama na yung ibang mga ahensya so you're hoping na hindi na I'm I'm hoping conflict. ako I, ako I'm very confident na hindi magagarantiyano no? nabasa ko yung uh, order ng uh, ng uh, ombudsman at yung uh, petition ng uh, DILG at uh, matibay no yung petition ng DILG so i'm very confident hindi magagrant pero having said that uh, gusto ko lang ipaliwanag na pag yung suspension na yan may impluwensiya ni yung mga taong nagtatrabaho doon mm -hmm. so importante yung mga importante yung mga nagtatrabaho doon ay makapagsalita sila ng malaya mm -hmm. ngayon po ba sir mayin po kayo na takot magsalita yung mga um, natural tendency yan eh mm -hmm. ng mga employees sa City Hall or sa Municipal Hall. Kung nandyan si Mayor, talagang mag-iingat sila magsalita. No? Mm -hmm. Sir, sinabi ni uh, Mayor Go, na handa siya magpa-DNA <laughs> test. Only if her recognized birth mother, yung kanyang, kanilang family na uh, former helper ang uh, magsusurface, handa daw siya na magpa-DNA test. Um, okay rin yun. Ako, uh, kung kung yan ang magpapatunay ng kanyang uh, citizenship, okay rin yun. Pero sa mga narinig ko at sa mga informasyon na aking nakalap na itong si Wenyi mm. ang pinapakilala niya na biological mother niya. No? Uh, marami akong nakausap na mga taga Valenzuela at taga labas na rin yung mga naging uh, kanegosyo nila o naging uh, nakahalo-bilo nila mm. na pinapakilala itong si Wenyi na nanay niya. Yun ang narinig kong information. Kaya ang akinyang hamon sa kanya at kay uh, Wendy magpa-DNA test sila ng transparent, ha? Mm -hmm. Transparent, open, may witnesses para para malaman natin, no? Pwede rin ako mag nagkamali, baka mm -hmm. nagkamali yung aking information o yung mga narinig natin. Pero pwede rin tayo natama, no? mm -hmm. At uh, ito rin magiging katunayan kung ano talaga yung kanyang nationality kasi wala nang debate yung tatay niya Chinese. Eh. Mm -hmm. So yung nawawala na lang yung nanay niya. Mm -hmm. Ang kwento niya kasambahay, ang kwento ng iba si Wenny. So dito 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 na lang naman maglalaro kung uh, ano yung talagang uh, citizenship niya mm -hmm. or nationality in this case. Mm -hmm. Any question related to this? Okay, Victor. <clears throat> Uh, dalawa sila merong accountability. Dalawa dapat sisihin. Hindi rin pwede sabihin ng Pagcor na wala silang kasalanan. Meron din silang accountability. May pananagutan sila dito sa isyong ito. Uh, tama, mayroon sila, inamin naman nila, mayroon silang 24-7 na mga tao doon. Mm -hmm. Pero sila mismo, nung first hearing, nakita namin, sila mismo nag-violate noong kanilang mga guidelines. At uh, ipapakita namin yan sa susunod na hearing na maraming guidelines na sila mismo naglabas na vinyalate nila kaya tayo umabot sa ganitong punto. Uh, pero sa kabilang banda, hindi rin natin pwedeng ialis na, nasabi ko nga, si Mayor Go, ay nasa gitna nitong itong Pogo company na nag-apply sa Bamban, itong Hongsheng. Ang uh, pangalan niya, andun lahat eh, sa mga dokumento. So hindi natin pwedeng uh, maialis yan. Of course, sasabihin niya na wala siyang connection, pero based on the doc, kwento niya yan eh, but based on the documents, andun yung pangalan niya. Active eh. Hindi lang yung one time, but in multiple documents, pati electric co-op, di ba? Di na nakita mm. niyo naman, yun, pati yung application sa kuryente, sa kanya nakapangalan rin. So may active participation para mabuo itong uh, POGO. Pero sa so, yung dating sinasabi niya, natural na part siya ng process kasi president siya ng BAUFU. Mm. So iba ba siya up-swell po? Kasi uh, noong application period naman, BAUFU ano ba siya? Okay, sure. yeah. BAUFU official siya. Siya ang presidente ng BAUFU. 50% ng BAUFU sa kanya. But at the same time, siya rin yung applicant para sa Hongsheng. Yung Hongsheng yung na eh. No? At itong, itong Baofu development, ginawa to para sa Hongsheng. So in other words, siya yung taong nagbuo nito. No? Of course, sinasabi niya mayroong iba, pero again, no? dapat tignan natin yung dokumento. Sa dokumento, siya yung nagbuo nito. Eh. No? At siya talaga ang may active participation o gumawa siya ng paraan para mabuo rin ito at um, uh, at the same time yung mga partners niya uh, mayroon siyang apat na partners isang Filipino at pinuntahan namin yung yung si Miss Carion apparently si Miss Carion is a clerk sa kompanya nila no um, nagtatrabaho siya sa mga guos and hindi siya high ranking official clerk lang siya yung tatlo uh, may criminal um, records no tatlo, dalawa doon yung nahuli sa Singapore yung isa doon mayroong warrant of arrest sa China na nagtago nung nung, nung, nung nagkaroon ng raid so pagtitignan mo yung kabuuan no? partner mo mga pugante ikaw active may active participation ka sa pagbubuo nito e, hindi mo pwedeng sabihin wala kang alam eh no mm -hmm. e, parang hindi mo hindi ko ma, e, parang imposibleng wala kang alam ikaw ang gumalaw para mabuo ito lahat eh. No? Uh, based on my information, according to the Bureau of Immigration, umalis sila nung May 20, uh, that's last month. This is after the first hearing. Nagkaroon tayo ng first hearing. After a few uh, days, umalis sila. No? at Chinese citizens sila eh, no may mayroon tayong picture ng passport sila. so wala wala silang obligation na bumalik dito sa Pilipinas no they can stay there forever mm -hmm. no habang nangyayari to dito pwede silang man, doon na muna tumira no so kaya yan ang magiging problema natin dahil wala na si Wendy, uh, hindi rin nating um, uh, hindi na makakapag DNA para malaman yung kanyang... Um, Uh, nationality. But at the same time, magpa file rin kami ng uh, resolution to investigate yung fake birth certificates sa ating bansa dahil doon sa hearing lumalabas na mayroon 300 plus uh, na mga fake birth certificates of which 60 plus ang foreign 60 plus foreigners ang kumuha. So, magpa file ako ng uh, uh, resolution to investigate that at the same time Uh, kasama doon sa sa resolution, yung case ni Angelito Go. Kasi kay Angelito Go, nakaka-ano eh, masyadong uh, garapalan eh. No? Uh, hindi lang isang beses niya finake yung birth certificate. Apat na beses siya nagfake ng birth certificate. Makikita natin doon, aside from kay Alice Go, meron yung kay Sheila Go, kay Simon Go, kay Wesley Go, lahat fake ang... Uh, binigay na information. No? Di, doon sa pangalan ng father, sunulat niya doon lahat, ang Hilito go. Pero ang pangalan niya is Jang Jong-go. Mm -hmm. Tinanong doon, nationality, sunulat niya Filipino. Pero ang kanyang nationality, Chinese. Four times niya ginawa yun. Yung, yung date of marriage, naglagay siya ng date doon, na wala naman marriage certificate. At ang kasamaan pa, yung year ni Alice Go at Sheila Go iba mm -hmm. sa year ni Simon Go at ni Wesley Go. So halatang halatang mm -hmm. nagsinungaling siya para makakuha ng fake birth certificate, no? So itong si Angilito Go uh, isasama ko sa resolution uh, para mapatawag rin at um, dahil uh, binaboy niya yung late registration ng ating bansa eh. Mm -hmm. No? At uh, Uh, dahil sa pagbababoy niya ng late registration ng ating bansa, nagkaroon tayo ng ganitong issue. No, meron, na, meron tumatakbo bilang mayor at hindi rin natin alam kung ano pang pwedeng abutin niya dahil pwede siya mag-file ng congressman, governor at iba pa. Mm -hmm. Pero sir, wala bang negligence sa part ng mga government agencies yeah. para hindi na validate yung mga ibinigay na, na information? Wala kasi sa proseso nila yung validation. It's yung isang angulo na dapat tignan eh. Mm -hmm. uh, kung pupunta ka doon at magbigay ka ng testimonyo mo, susulat nila doon, tapos na. No? Hmm? Wala nang kinakailangan. Wala nang kailangan validation. Kailangan ang aking nakikita dito, kahit pa paano merong random violation. Tingnan mo yung dokumento kung tama o hindi. Mm -hmm. Kung nagsinungaling, nagsinungaling siya or nagbigay uh, siya ng peking mga uh, supporting documents, no? So Um, walang ganun eh. Walang ganoon na nangyayari. So meron talagang defect yung ating uh, late registration process and birth certificate process na rin. Mm -hmm. uh, bigyan ko kayo ng halimbawa. Pwede mo lang isulat doon na uh, hilot ang ginamit mo mm -hmm. para para uh, no, hilot ang ginamit mo doon sa pagpanganak. Mm -hmm. Pero hindi natin alam kung sino yung naghilot nun. Dahil yung nanghilot naman, wala namang lisensya yon, mm -hmm. Unlike a midwife, may lisensya. Unlike a nurse, may lisensya. Ito, walang lisensya. So, kumbaga, hindi natin alam kung sino talaga ang uh, gumawa para ipanganak ka. No? So, may mga ganun na kailangan nating ayusin para maging mas accurate yung birth certificates natin. So, may mga reforms na dapat ipatupad sa ilang batas yeah. natin? So, ang nakikita kong mga Uh, nakikita kong tatlong legislative proposal mm -hmm. dahil dito sa uh, investigation. Una, total ban ng POGO immediately. Mm -hmm. Pangalawa, pag-aayos ng late registration at birth certificate process natin. Mm -hmm. Pangatlo, ihiwalay na yung regulatory at operating responsibilities ng PAGCOR. Uh, nasabi ko na ito nung una pero ito na naman yung isang uh, uh, obvious na conflict of interest ng PAGCOR dahil kumikita sila sa kabilang banda, pero sa kabilang banda, nagre-regulate sila. No? At uh, dahil kumikita sila, hindi sila naghihigpit. At ito, lumalampas. Kikita natin na uh, umabot sa ganitong punto na napakaluwag yung ginagawa nilang pagbabantay sa mga mm -hmm. POGO. No? So dun sa tatlo, may isa nang na file na Yeah, meron ba? ng isa. Yung total uh, ban? Yeah, in total ban. Yung... Uh, alam ko yung paghihiwalay rin, meron na rin nag-file ah. nun eh. No? So yung reforma na lang sa late registration and birth certificate system natin. Mm -hmm. so. uh, before uh, Mav, sir, meron nilang ni-raid ni na panibagong no, pogo nga. sa yeah. Poraca, Pampanga. Ito Sama. ba may connection doon sa ni-raid sa Bangbantala? Eh, uh, sa mga initial information namin na uh, nakuha, ito ay dati ng pogo operator uh, na nakansela yung kanyang license. Mm -hmm pero patuloy rin, patuloy pa siya nag-ooperate sa doon sa lugar na 'yon. Ito in Lucky South 99. Uh, nahuli na ito dati, kinansela yung kanyang lisensya pero nagpatuloy pa rin siya sa pag-ooperate. At uh, uh, ang mga information na kuha ko, itong pogo mayroon siyang seating capacity of more than 1000 ah uh, Agent so 1,000 na trabahador mm -hmm. pero nahuli lang 140 plus because apparently no, nag-file ng search warrant ang PAO mm -hmm. meron nag nagtip dito sa mga operator. So ang kutob po dito hindi lang enforcement agency pati judiciary meron na silang mga tao. Dahil mm -hmm. kung mapapansin natin itong mga last few warrant of arrest na nangyari puro sa Bulacan courts eh. No? So siguro alam nila na dito na naman pupunta Uh, nagkaroon na sila ng mga mata at tenga doon sa uh, korte at nalaman na nila. No? So, again, marunong rin gumalaw itong mga ito para magkaroon ng mga galamay. Eh. At mm -hmm. ito yung isang ebidensya na meron na silang mga tao sa mga lugar na magbibigay ng tips sa kanila. Okay, Amad. Napakaganda yan, uh, Mav. Dito ako na didismaya sa AMLAC, no sa Anti-Money Laundering Council, dahil wala silang sagot kahapon. At uh, in fact, I expressed my disappointment to the AMLOC dahil trabaho nila mahanap itong source ng money laundering. eh Trabaho mm -hmm. rin nila na malaman sino itong ma money launderers. Trabaho nila malaman kung paano nakapasok dito, sino nakatanggap at sino nagbayad. Ngayon, mm -hmm. parang bula eh. No, hindi mahanap yung contractor, hindi mahanap kung anong banko ang ginamit, hindi mahanap kung sino tumanggap ng pera. Kasi yung pera yung dadating dito, dapat may tatanggap para magbayad. Mm -hmm. Hindi nila alam rin yun. At ang sagot sa amin kahapon, pending point investigation. Pero mm -hmm. nangyari na ito eh. Itong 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 Baofu Land was constructed in 2019. No? 2024 na ngayon, yung perang 6.1 billion, tuloy-tuloy na pumapasok dito yan. Pero hindi nila na-detect. <laughs> Kaya I'm quite disappointed with AMLAC na hindi nila na-detecto. At even kahapon wala silang sagot. That's why nasabi nga ni Chairperson Risa Hontiveros na magkakaroon kami ng special session with AMLC. Kasi nga wala silang sagot sa amin kahapon. At at ito we need to focus because nag-expand na naman yung criminal activities nitong POGO into money laundering. Eh. Kung makikita natin in trend dati, uh, Uh, human trafficking, tapos nagkaroon ng uh, mga yung prostitution. Ngayon meron ng element of human, of money laundering, no. So uh, dapat ma, -ma pag-aralan natin mabuti yan at kung saan ba ang saan ba yung butas na dapat nating takpan para hindi pumasok dito yung mga illegal na pera. Sir, is it possible na kaya walang digital no, no actually, naisip ko rin yung MAV eh, pero inisip ko, paano mo i-hand carry 6.1 billion pesos? No? So, again, no, everything is possible, uh, sabi nga nila. Um, kasi, like for example, bigyan, bigyan, kita ng halimbawa, uh, dalawang linggo na namin inahanap yung contractor mm -hmm. ng nag, na, nagpagawa ng Banban Pogo Hub. Hindi namin mahanap talaga. No? Mm -hmm. Hindi namin alam kung Sino nagdala ng heavy equipment doon? Sino nagpatayo ng building? Sino nagdala ng crane? Hindi namin mahanap talaga. Kasi gusto ko mahanap siya dahil malalaman mo ngayon kung sino nakatanggap ng pera. Kasi siya yung tatanggap eh. At matitrace natin ngayon kung sino yung mga personalidad na yun. Pero walang walang mahanap. Itong sindikato na ito, napakagaling. Napakagaling nila. Naitago nila sa mga autoridad yung Pagdala nitong pera. No? So it, it kaya kahapon na we were very disappointed and uh, humingi sila ng isa pang session para ma, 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 mapakita nila sa amin yung kanilang investigation. it For now it's a dummy company, no. Dummy in a sense na wala siyang opisina, pumunta kami doon wala siyang pickup license para bago ka maging contractor dapat may tinatawag yung pickup no yung lisensya wala siyang ganun um, so in, a, in that sense dami company siya pero meron kaming leads dahil nung sa read may nakuhang mga IDs yung paok no at yung pangalan ng construction company Howley Builders and Construction Company no? E, eh, yun yung nakitang Heidi. Nung pumunta kami sa Binondo, dahil doon yung registered address, walang ganun na opisina, no? Mm -hmm. So, can we say, sabi mo nga disappointed ka sa Anti-Money Laundering Council, can we say they failed to perform their mandate? They totally failed to perform their mandate, in my opinion. Dapat 2019 pa lang, noong nangyayari na ito, detect na nila eh. Mm -hmm. no? At uh, ngayon 2024, dapat meron na silang report. No? Uh, meron silang uh, again no it's executive session so i couldn't divulge so much mm. pero meron silang mga personality sinabi kung saan posibleng nagdala yung pera no pero mm. um uh, antayin na lang namin yung formal report nila sa Senado no? mm. so ibig sabihin mahina sila sa monitoring mahina mahina napakahina and to think na ilang beses na natin inamendahan yung Um, batas ng uh, I'm, I'm sure nasundan yung money laundering kasi gusto natin umalis sa gray list eh oh, gray list. You know? but uh medyo disip, dismayado ako sa kanilang report kahapon no? hindi hindi maganda Ay ma'am sorry yes kahapon din po sa BIR yung mga sa Balintawak? Yan may ba yung Balintawak address? Yeah, I saw your report on that. Kaya nga, meron akong trend meron akong trend na nakita with them. Eh. Um, fake in certificate. Uh, marami silang kinuhang mga marami silang inupahan ng mga warehouses no, katulad sa, balint sa Valenzuela uh, sa iba pa ginagamit nila yung mga rinentahan nilang warehouses as their residential address, no? At ginagamit nila 'yon sa pag-apply ng napakaraming kumpanya. Ang dami nilang kumpanya eh, no? 14 and counting yung nakita naming kumpanya. Iba pa yung mga single proprietor, ah. Nakita namin yung single proprietor, ilan ba? Um, application nila sa single proprietor, mga mga pito anim pito yun, eh. No? So, ang dami nilang ini-establish na kumpanya gamit iba-ibang addresses, no? Parang ayon mo mahanap eh, yung yung sense ko, mm -hmm. ayon mo mahanap ka eh, ba? Diba? Mm -hmm. Parang syempre pag uh, ordinary na tao, isa lang naman -address, Ay, yun address yung man i yun na bibigay mo, diba? Parang ayon nila mahanap eh, yung nang sense ko dito sa uh, kanilang uh, uh, ano, parang kanilang modus o kanilang uh, trend. Sir di ba may final kayong reso so, para imbestigahan na rin yung pagdagsa ng mga Chinese doon sa Multinational yeah. uh, Village sa paranya Yeah, Multinational Village at iba pang village sa Alabang. Mm -hmm. uh, Marami kaming nakukuhang mga complaints na uh, maraming mga uh gulo at uh, violations ng building code, no? For mm -hmm. example, ang isang bahay ang kapasidad niya ay let's say, 10 tao pero nakita doon 40 na tao, 50 mm -hmm. na tao. Tapos may mga suspicious activities dahil labas-pasok sa gabi 'yung mga sasakyan, no? Mm -hmm. So 'yung mga residente doon natatakot. Mm -hmm. Again, I will not focus on nationality. Hindi ko hindi ko sinasabi kung anong lahi siya, kahit anong lahi. Hindi natin papakilaman 'yan. Ang ang ng ko 'yung potential illegal and irregular activities ng mga nakatira doon at yung fear mm. ng mga nakatira doon kasi may mga reports kami na yung mga security guards sinisindak yung mga security guards sum nagkakaroon ng away at uh, pati homeowners inaaway no so malalakas in loob Meron rin mga reports na iba doon may hagad mm -hmm. ba diba? naging issue na kasi ngayon yung mga ibang polis nagmo-moonlighting dito sa mga pogo no so So, titignan namin lahat yun. Titignan namin. Sir, mag-schedule ba ng hearing ngayong nakarit? Um, nasa committee on... Um, anong committee yun? Uh, public GB? order? Parang public order yata. Eh. Oh. So, we have to... You have to ask the committee on public order. Sir, dapat ba isama na rin yun yung sinabi ni retired uh, Brigadier General Jerry Samudio hmm na meron siya nakukuha mga info sa dating Deputy Director General ng National Security Council. Tukol naman ito sa presence ng napakarami daw Chinese National doon sa dating Island Cove Resort sa Cavite. Oo. Oh. May, naku nakita ko rin yan sa mga social media feed. no. Mm -hmm. um, alam natin may Pogo Hub dyan. Mm -hmm. no? I think lahat tayo alam natin yan. Pag uh, lumilipad ka ng eroplano, makikita mo naman dyan sa may... Uh, Sangli area, Island mm -hmm. Cove area, na ang daming POGO facilities dyan. No? Mm -hmm. Now, as to merong illegal o wala, ay yan ang hindi ko pa alam. No? Mm -hmm. uh, wala pa akong nakukuhang report sa ibang mga uh, enforcement agencies natin. Mm -hmm. Pero dapat bang pwede nang isama na yun dun sa inyong resolution or limited lang yun dun sa mga Sa akin, uh, mga dahil wala pa akong nakukuhang reports tungkol dyan, so mm -hmm. hindi ko muna sinama yan sa mga resolutions natin. Mm -hmm. Okay, Camille and then Nimpa and then Danielle Good morning Senator. I'll be asking sana it was reported that there were about 400 illegal POGOs. aside from the legal Ano po ang move natin para hindi po ba dapat uh, ma-announce to kung ano yung mga legal so the proper authorities can do their job na Uh, yung mga illegal is uh, mabigyan ng tamang aksyon that's my first question second po it was reported na yung uh, uh, tao behind the fixing of this uh, late late registration of birth certificate of mayor go was recently killed his name is Gilbert Flores, Flores. Uh, Is there a possibility na imbitahin po yung family because nag-uumpisa na atang mag-leak ng mga information mm -hmm. yung ibang anak regarding this and yung third po I heard uh, correct me if I'm wrong senator and uh, pasensya po for my ignorance I just wanna to know kasi it was approved by Congress yung pogo po natin mm -hmm. So paano papasok yung authority ng presidente to cancel their uh, to cancel okay. their ano uh yung kanilang uh, what they call this authority okay. na mag-operate since it was approved by Congress Ano po ang ah, move okay. natin dito? Yeah, that's a very good question, no. Ba bigyan ko ng context. Uh yang batas na yan na approved in 2019, no, more or less. If I'm not uh, If my memory serves me right no about 2019 bago mag 2019 yung mga pogo nag-umpisa pumasok dito I think around maybe 2015 2016 at that time wala siyang taxation regime so walang wala tayong ini iniimpose na buwis sa kanya kung meron man napakababa no at uh, malabo rin kung sino ang regulator niya at malabo rin kung ano yung definition ng pogo dahil Nung binuo yung pagcor, wala pang internet at that time. So, hindi alam kung sino magre-regulate sa POGO. So, kaya during that time, lumapit sa Kongreso para i-define unang-una kung anong POGO. Pangalawa, i-assign yung regulator ng POGO. At pinakamalaga, yung taxation ng POGO. So, kaya siya nagkaroon ng, in a sense, uh, legitimacy no dahil na-define siya through a taxation law. Ngayon, uh, kaya yung final ko is to repeal that taxation law. Kasi kung ano yung nag sa kanya, iriripil -re natin para maging illegitimate siya. That's number one. Number two, kahit na may batas, the President can suspend the application and can suspend existing uh, licenses for national security purposes. Kaya importante yung uh yung recommendation ng NSC na ito ay isang national security threat because national security you cannot uh, national security trumps everything including commercial operations at ito proven na ang pogo nakakapinsala at may national security threat no? according to our intelligence agency kaya by mere executive action pwede nang kanselihin una mag moratorium muna para walang mag-apply Then pangalawa, cancelahin yung mga existing licenses because of what's happening right now. At dahil na canceling license, pati mga work permits ngayon ng na mga nagtatrabaho doon, babalik sila sa kanilang mga um, mga bansa nila. But at the same time, we will also repeal and ban POGOS. There are two laws banning POGOS kay Sen. Villanueva at kay Sen. Alan Cayetano. And then dadagdagan natin yung repeal ng taxation nila para buo yung pagbaban uh, ng pogo. Okay. Ah, uh, Nimfa. <coughs> yung niyo um, yung mga pogo meron ng connection sa local crime syndicates and malawak na yung connections niya. Um, in general po ba yun na lumabas sa executive session o particularly dun sa pogo sa Bamban? Uh, uh, part itong discussion namin kahapon is limited to Banban. -ban. Pero sinabi rin ng ating mga intelligence agency na imban-ban maliit lang to kumpara sa buong uh, buong uh, pogo activities. Apparently, uh, again, no, without any details, no. Itong mga sindikato na ito, mayroon din silang mga teritoryo-teritoryo eh at uh, hinahati na nila yung Pilipinas ngayon sa ito teritoryo mo ito teritoryo mo no so may ganyan na uh, pangyayari na ngayon no? that's normal diba sa mga organized crime kung makikita natin sa mga organized criminal yung mga drug lords mayroong kanya-kanyang teritoryo yung mga gambling lords may kanya-kanyang teritoryo so normal yan sa sa mga organized criminals no so in in short ban -ban is part of a bigger operation mm -hmm. no pating kahapon yung aming focus was really the banban -Ban pogo hub mm -hmm. so like sabihin sir uh, yung pogo sa banban established na may connection na sa local crime syndicates Mer meron meron mm -hmm. meron mm -hmm. meron kahapon again no i won't name names but meron based on their analysis and intelligence meron clear yun. so Very sir clear. Mm -hmm. so sir kung mismo intelligence agency na nagsasabi na may connection yung pogo habjan sa ban -ban, sa local uh, criminal syndicate mm. do you think kapag nakaabot ito kay presidente ma pressure na siya to act on it so, against pogo ako nananawagan ako sa pangulo natin na iban na kaagad ang pogo no dahil lumalala at lumalala lumalalim yung kanilang galamay at influensya. at ito na nanggaling na ito sa sarili nating intelligence offices no mm -hmm. hindi ito haka-haka namin hindi ito Uh, kam sariling investigation namin to galing na ito sa mga professional investigators and intelligence practitioners natin. Mm -hmm. At uh, patagal ng patagal, palala ng palala. Kakarade lang ng ban-ban uh, Pogo early part of this year, meron na naman, wala mm -hmm. pang anim na buwan, meron na naman sa PORAC. No? Mm -hmm. So, wala silang takot eh. Kahit alam nilang yung raid na nangyayari, tuloy, tuloy mm -hmm. ang ligaya nila eh. Yan ng magpapakita kung anong mga klasing tao ang nasa Pilipinas, nasa bansa natin na hindi kinakatakutan yung otoridad. kahit na nag-grade na sa Banban -ban, which is not so far yeah. from Porak. Tuloy pa rin yung operation sa Porac. Mas malala pa sa Porak dahil meron doong uh, prostitution at uh, talagang human trafficking Din dinadala ng mga uh, kababaihan galing sa ibang bansa, no? So Uh, ganyang klaseng criminal syndicates ang nandito sa ating bansa. And then, sir, ganun din ba yung sentiment or stand ng mga intelligence agencies na it's about time, yeah. ban pogo? Ganyan talaga. Ganyan rin yung kanilang sentimento oh, dahil alam nila na lalala ito eh. no hmm. Alam nila na uh, it, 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 ito kasi iniisip ko, kung hin, yung 6.1 billion pesos nakapasok dito na hindi natin nalalaman, yung ako naniniwala ako parte nung pumupunta sa paglalagay at pag uh, pag uh, paglalagay ng mga makaka-influencia mm -hmm. at uh, ginagamit rin nila yung para gumawa ng influencya no so ako naniniwala ako na yung perang pumapasok na hindi natin nakikita pumupunta ito sa Uh, pag pagbibili ng proteksyon at doon na nga no sa galamay na ginagawa nila kasi itong galamay hindi namang mangyayari to kung walang pera eh. mm -hmm. hindi lang to dinner dinner at kaibigan na tayo eh. mm -hmm. no, talagang maglalagay ka para magkaroon ng connection no at so, yun na yun pat merong ebidensya ang ipinakita sa amin na ginagawa nila itong ganitong uh, paraan at yung protection na yun, sir hindi lang from the authorities kaya siguro naglalagay na rin sila ng mga local yeah. uh, ng mga official sa gobyerno para may yeah. tutulong pa rin sa kanila Correct. ng protection. Alam nila kasi illegal tong ginagawa nila eh. mm -hmm. So unang kailangan mo ng protection para yung illegal na ginagawa mo tuloy-tuloy. Mm -hmm. Pangalawa, kung mahuli ang illegal na protection mo, makakatakas ka at makakabalik ka sa illegal na ginagawa mo. Mm -hmm. So, kumbaga sa chess, nag-iisip na sila ng ahead, ahead. Dahil alam nila one way or the other, pwede silang ma-raid at pwede silang makulong. So, importante na meron silang mga connection. No? At doon sa, again, no, hindi ko lang masabi, but may mga nahuli na nakawala. no? Dahil nga may impluensya sila. No? Okay, Syria And then, Nympha. Hi, Sen. I'm Ria Fernandez Obina from TV5. Just want to raise again the question of Ms. Camille regarding Mr. Gilbert Mejia Flores. Um, his sudden death, uh, he is supposed to attend one of the hearings. What information do we have so far? Um, personally, ako wala ko pang nakukuhang information aside from his possible connection to the syndicate or to the people who fake the birth certificate of Alice Go. And I say this with with with, with emphasis on the possible. Uh, that is the initial information that we got. Na possible connected siya dito sa uh, sindikato o sa mga taong gumagawa gumawa, gumawa ng illegal na birth certificate ni Alice Go. Yun ang initial information namin. Kasi it's, it's so coincidental eh no na nangyayari ito at uh, may namatay no at yung i was talking about yung um uh, yung contractor in Hawley mm -hmm. we also chinek namin yung building permit na na, na ang nag-apply si Alice ko at ang nakasulat doon sa contact mm -hmm. engineer or engineer that you should contact mm -hmm. isang pangal, isang engineer na nangangalang uh, JM Turla. Mm -hmm. nung pinuntahan namin siya uh, apparently namatay na rin siya no Joe? namatay na rin siya uh, may 14 I think 17 May 17 siya namatay this year sir this year mm -hmm. this year ano itong si engineer Turla, apparently <laughs> siya yung pumeperma ng mga plano na ginawa ng mga Chinese mm -hmm. yung plano kasi lahat gawa gawa sa China eh mm -hmm. Lahat gawa ng Chinese engineer, Chinese architects, dinala dito. Pero hindi mo magagamit yan. And, hindi mo magagamit yan kung hindi ka magpapaperma sa local engineers. Mm -hmm. Dahil yung lisensya, lala, dapat lumabas. So, may so yung si oh, ito si Turla, sir. Yes, si Turla. At inamin rin ng pamilya na yun. yun. But ang, ang cause of death is um, heart attack. No? Yun, ang amin, yun ang sabi sa amin. Yun ang sabi sa amin. No? <laughs> sir, But he's young. He's only 40 seven? Parang ganyan lang, mga 47 lang siya. So medyo, medyo na dead end kami doon dahil siya yung pumiperma, siya yung connection doon sa mga Chinese engineers. Eh. So na dead end kami. signatory, Wala na iba? Wala na iba. We, we check the plans. siya, siya talaga yung pumiperma. Okay, Ria, may Sir, what do you think about the sudden deaths nitong mga individuals na to na possibly pwedeng sila yung missing puzzle sa ating investigation? Well, kung si Engineer Turla buhay pa, sigurado malalaman natin sino yung mga nagpagawa nung, sino yung contractor o mga Chinese engineer na gumawa nung Pogo Hub sa Banban. -ban. But since wala na siya, hindi na natin malalaman yan. No? So, medyo ano, if you look at the timing ni Torla and ni Flores, Suspicious. Um, it, it raises suspicion. No? Uh, but then again, I, I don't have any any direct evidence for now. Okay, Nimfa, may follow up ka. Um, sir, meron kayo na raise na question nagtataka kayo. Tanong nyo, bakit sa Bamban napili na itayo yung pogo. Anong sagot na doon, Senator? Um, again, no, without without going into details, um, dahil nga uh, si Mayor Alice Go is the one open the doors for this for this criminal syndicate to come to come in. Naging enabler siya. Mm -hmm no? Uh, sa, sa laki ng Pilipinas, bakit sa Bamban, no? Mm -hmm. And the only common link between the criminal syndicates and Bamban is Alice Go, no? Sa, nasa gitna siya eh. Mm -hmm. Nasa gitna siya. So um siya yung naging tulay between these criminal syndicates and Banban. -ban. No? ah uh, meron ba, sir, peculiar dun sa location? Like yung Uh, di ba yung sinasabi na may Pogo sa Island Cove, na no, malapit sa Sangli Point, meron bang particular din na ganong uh, parang coincidence or anything suspicious? Bakit sa Bamban? Wala, wala namang lumabas na ganon yet. No? Uh, from a national security angle, wala pa naman lumalabas. Uh, but that's a very good question. It raises suspicion rin. Bakit, bakit sa Bamban? Bakit hindi sa Tarlac City or sa San Fernando o sa Angeles. Sabi nga ni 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 uh, ni, ni Alice na yung mga condo do, yung nagpatayo sila ng mga condominiums. Mga, no? mga, mga may, may condominiums, may eight story condominiums doon tatlong building. Nung tinignan namin yung local economy nila, it's primarily agriculture. Mga magsasakay mga nandoon. Ewan ko kung mga magsasaka, bibili ng mga kondominium. Kondo. Diba? Alangan ni magsasaka. Meron naman silang bahay. Bakit sila magkukondominium? Diba? Baka. O baka doon ang... Ang importante, sino yung, mark, sino yung merkado mo? Sino yung bibili ng produkto mo? Baka yung mga magagawa doon sa Pogo. <laughs> obviously, yun na talaga oh, wow. target nila. No? Hindi yung mga tag local. It's a self-contained community. Pero ibang location, sir? Medyo tago? Hindi naman. Yung condominium Hindi nung Pogo? Oh, oh, yung mga Pogo. Kasi yung Pogo, sir, Las Piñas and oh, ano Pasay, oh, nasa city si eh. Oo, oh, okay. <laughs> oh, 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 ga ganun. Kasi ito, ito ang design niya is self-contained eh. may May shopping mall, may condominium may swimming pool. hindi Pag nandoon ka, wala nang labasan yun. Wala ka nang labasan. Ano yun, yun yung modus ng mga Pogo? Pag nandoon ka, wala nang labasan. no kay Mayor Alice Guo lang ba? O meron pang mas mataas sa kanya? According sa doon sa mga, again, I cannot say the names, pero meron pang ibang politiko according sa intelligence agencies natin. No? Pero LG is Iba-iba. Iba-iba. Iba, iba, Pero may politiko. That's as far as, as, as I can say. Politiko protecting her or part of the system? Part of it. Part of that Pogo Hub part so of it, Enabler din, sir. Uh, hindi naman nila sinabing enabler, but part of the web. Mm -hmm. Part of the web. Hindi na elaborate masyado kung ano yung participation, but definitely part of the web. Mm -hmm. I think continue, tuloy-tuloy pa yung kanilang investigation and intelligence gathering. No? So, hindi so yung politiko, yung isa pang politiko that may higher than Mayor Go is um, part of the web, hindi protector ni Mayor Go um, hindi ko pa masyadong hindi ko ma elaborate ng ng accurately no dahil um, uh, kumukuha pa sila ng further intelligence no um, so it's hard to it's hard to say it now no but uh, uh, ang only pwede kong sabihin eh, meron meron pang kasamahan na iba mm -hmm. na politiko rin pero sa lang yung politiko na yon. Isa lang or Marami, oh, marami, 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 Doon sa mga pinakitang pangalan, marami. Kasama na sir yung binabanggit ni Senator Jinggoy na mayor. Kasama rin ba yun sa web yung mayor na allegedly nag-ooperate ng Pogo owned by Mayor Alice Go. Ayoko muna sabihin. <laughs> politicians, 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 within the web, sir, ng Bamban Pogo. Yes, tama. That is, may, may, may mga pangalan kasi doon at mayroong web no, na hmm. pinakita. At may mga politicians. Politicians, enforcers, criminal syndicates, even businessmen. Oh, din, no, may mga businessmen. rin. No? Hmm. So, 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 yung sa money laundering, sabi nyo nga, hindi na detect ng um, AMLAC yung pagpasok. Surely, sir, may lumalabas din. So yun, hindi din nila nababantayan. Hindi rin nila nakikita yun. Hindi nila nakikita. Kaya nga ang pinaka-basic sa akin is pumasok yung pera, may nakatanggap. Kung yan ay um, through our banking system, may dinaanan yan electronically. Kung um, cash yan, sabi nga ni Ma, mayroon din dapat makatanggap yon. Um, so, eh, hindi nila na-detect yun eh. Hindi nila na-detect, hindi nila na-detect yung electronic transfer, hindi nila na-detect kung sino tumanggap at kung may binayaran kasi bibili ka ng semento, um, 'di ba? Rerenta ka ng heavy equipment, magbabayad ka ng mm -hmm. sweldo ng mga contractor, mm -hmm. ng mga trabahador, sino yung nagbabayad doon, hindi nila rin na-detect. So, pa parang ano eh, parang, parang bula siya eh. Mm -hmm. And money involved, hindi rin alam. Hindi rin eh. Hindi rin. Magkano yung money involved? Dun? Well, ang estimate namin is 6.1 billion, but it can be more. Ah. It can be more. Mm -hmm. Ako, failure ng mga tao sa AMLAC o failure ng system? Ako, failure ng AMLAC eh. no Because up uh, yung kanilang process no? they have okay. to look at their process in fact may mga suggestion well of course mayroon silang su legislative suggestion no? kung mm -hmm. paano ma-improve but uh the mere fact na wala silang ma-explain kahapon ako natatakot ako dahil uh, yung perang yun baka pumunta sa mga ibang personalidad mm -hmm. hindi natin alam so so ba yung lang basis na na, na amendang anti money yes. laundering law. So ngayon may suggestion ulit sila, sila. Yes, mayroon legislative suggestion sila to strengthen yung kanilang monitoring. No? Mm -hmm. uh, may mga suggestion silang ibibigay kahapon. Kasi nga you know, sabi ko I'm very disappointed and sabi nga nila may mga gaps na gusto nilang lang iayusin. No? Okay, from uh, business world? Uh sir, more on the economic side. How should the Philippines diversify its trade options away from China amid maritime tensions and delayed assistance deals? Actually, we're we're already diversified. You know? um, I think what we should be for diversifying further is uh, the case of our OFWs in Macau, Hong Kong, and Greater China. Estimate, I think mga ang, mga OFWs natin in Macau, Hong Kong, Greater China is about half a million, 500 plus thousand, more or less, ah, more or less. And uh, we need to think about them also, no? If if things escalate, we have to think about their welfare. But in terms of exports, we're not exporting so much. In fact, we're importing more from China. Mm -hmm. Um 'yun kailangan natin mapag-aralan because yung mga ini-import natin aside from yung mga consumer goods na nakikita natin, there's also intermediary goods, ibig sabihin yung in-import natin pumapasok sa semiconductor mm -hmm. o pumapasok sa ibang produkto na in-export natin. So in that sense, we need to look at yung supply chains kasi kung magkaroon ng aber problema sa supply chain, wala tayong ma-export. Uh, sir, just to follow up, uh, do you see tensions between China and the Philippines leading to harsher conditions for Chinese-owned businesses in the country or Filipino-owned businesses in China? From my, from first of all, investments FDI from China has mm -hmm. gone into all-time low. No, uh, mababay na kukuha natin sa kanila um, for obvious reasons, no, because of the geopolitical issues. Existing Chinese companies, I, I from the top of my head, is very few. No, hindi naman ganong karame. So um, I, I don't think uh, it's a, no, I, kung bago a heavy repercussion in terms of uh, Chinese corporation operating here. No? Kasi konti lang naman yan. Maraming mga Chinese nag-operate dito, yung mga buy and sell, no? which is not so uh, capital intensive. No? Okay. Sir, tungkol other issue na tayo, no more about Pogo? About Pogo pa rin? Okay. Just two questions. Um, balikan lang po natin si Flores, sir. Just to confirm, uh, Flores was the local civil registrar of Bamban po. One of the employees of the local civil registrar. Alright. So, was was he, he supposed to attend the hearing? Uh, I believe the local registr civil registrar of Tarlac attended last time, but not Flores. No, uh, I can't remember the na name. Ah, the local. I understand that si Flores is uh, is an employee of the local civil registrar. All right, so. Sir, now that the ombudsman has suspended Mayor Go, and um, dun sa executive session, as mentioned by UN Senator Risa Ontiveros, mas na solidify yung opinion yung mga senators uh, um, about the nationality of Mayor Go and her possible ties with BOGO. Sa NPC po, sir, ano po ang parang direction natin, sir? Are we going to... What's the next step for Mayor Goh, as the member of NPC? Well, uh, yesterday I talked to Senator Legarda and we shared the same sentiment to expel her. Uh, me and Senator Legarda are members of the NPC mm -hmm. and uh, we shared the same sentiment that uh, she's uh, a bad example to our present members and also to our future members. Uh, in fact, I talked to the president of our party, CEO, Congressman Jack Duabit, about this issue. No? so we're, they're gonna pag uusapan namin to as uh, uh, later on when we convene the leadership meeting magkasama kami ni Senator Lawrence sa uh, uh, council of um, council of elders no? mm -hmm. uh, and then um, pag uusapan namin doon to how is go uh, we're targeting hopefully in the next few weeks mag convene kami no? because mm -hmm. of this issue no? mm -hmm. yeah. so, how is Uh, the expulsion process going to be with NPC uh, first we have to a member can present uh, their case uh, of course we have to also present our evidence and um, uh, the council of elders will look at this and it um, we will try to get a consensus on how to move forward so mm -hmm. that's in a simple form that's the process of how we will approach this. Mm -hmm. Pero do you think may enough grounds na sir para expel si Mayor? Uh on uh, ang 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 idea ko is since ongoing itong investigation ng Senate mm -hmm. uh we will use our findings here in the Senate mm -hmm. no especially when the committee report comes out as the basis you no know? So yung meeting can be a preliminary step to gather evidence, mm -hmm. to talk about the uh, violations. And then, as we go along with the Senate hearing, and when the committee report comes out, yun ang gagamitin naming Basehan as grounds to expel her. Meron mm -hmm. pa? Pero sir, the mere fact na kung ma-establish nga yung kanyang connection sa POGO, sa criminal activities like money laundering, more than enough grounds yes, yun. Yes, more than enough grounds yun. Um, ang aming basic principle, you're a public servant. Dapat may integridad ka. Mm -hmm. Dapat tapat ka sa trabaho mo. At maganda kang hemplo sa mga membro natin. So those are the basic principles of NPC. Mm -hmm. uh, obviously, in this particular case, uh iba yung nangyari no? and we want to maintain the the uh, integrity of the party no? mm -hmm. that's why i suggested that uh, um, we should expel her no? mm -hmm. and um, i suggested also that uh, to use the ongoing proceedings and eventually the committee report as the basis to expel her sir matagal na ba siyang member ng party Yeah, bago lang bago ah, lang when she ran right? independent siya eh Mm -hmm. Ang uh, kandidato namin doon natalo eh. Mm -hmm. uh, independent siya nung nanalo siya na uh, lumipat siya sa NPC. Mm -hmm. okay. Anyway, no more about Pogo. Okay, sir, uh, si presidente inapprove niya yung lowering ng tariff rates sa importation ng bigas. Sinasabi ng PSA, uh, bababa na about 6 to 7 percent ang presyo ng kada kilo ng bigas. Do you think so doon sa ginawang paglower from 35 to 15%? Uh -uh. Ang ang initial thoughts ko diyan um, uh, short term maganda yan para mabababa natin ang presyo ng bigas, no? Mm -hmm. uh, ang inflation natin boom, tumaas ulit siya this uh, last month. Mm -hmm. Mas mabagal pero tumaas pa rin, no? Mm -hmm. At uh, isa pa rin sa mga hinaing ng tao yung mataas ng presyo ng bigas, no? So itong paglower down ng taripa, ng pagbaba ng taripa, makakatulong 'yan sa pagbaba ng presyo ng bigas. Mm -hmm. Pero ang masasaktan diyan mga farmers natin. Mm -hmm. So importante na 'yung 4 million far farmers natin mabigyan ng direct subsidies at direct ayuda, mm -hmm. 'no? Dahil in the short term, uh, dahil sa pagbaba ng presyo ng bigas, hindi nila mabebenta na mas mataas 'yung kanilang mga bigas. Kaya dapat matulungan rin natin sila. Mm -hmm. no? So hindi pwedeng one-sided action lang, importante na yung farmers natin, more or less mga nasa 4 million, matulungan sila. No? Mm -hmm. So wala na ba ibang options, sir, to lower the price? Of well, in, in, productivity is one, no? but long-term mm -hmm. yan eh. Um, for now kasi ang presyo ng bigas, not only sa atin, no? but mm -hmm. sa ibang mundo rin, tumataas. Dahil ma hindi lang naman sa atin mainit at may el nino sa iba rin, mm -hmm. kaya tumataas ang presyo ng bigas. No? Kung baga, nag-aagawan yung mga bansa sa bigas at tumataas mm -hmm. yung presyo. Dahil sa pagtaas ng presyo, uh, kailangan natin, uh, lumisponde in the short term at yung pagresponde natin, ito yung pagbaba ng taripa ng bigas. Mm -hmm. Mababa ako, kampante ako, bababa yung presyo ng bigas. Mm -hmm. But again, we, hindi pwedeng one-sided action. Importante rin yung kapakanan ng ating mga magsasaka dahil hindi nila mabibenta yung kanilang presyo, yung kanilang bigas ng mat, sa mataas na presyo. Sir, balikan ko lang yung pag-uusap nyo kahapon ni Senator Loren Legarda. Mm -mm. uh, limited lang ba tungkol doon kay Mayor Go sa possible pag-expel sa kanya sa NPC or na pag-usapan nyo rin yung tungkol sa Solid 7? Ah, wala naman. Kasi kahapon was the um, executive session so uh, nag-attend siya, Sir. Nag-attend so siya, yeah, nag siya. At uh, natanong nga niya sa akin yung recommendation ko at sabi niya sinusuportahan niya 'yon mm -hmm. at uh, sabi nga niya dapat mag convene yung we call it Council of Elders para uh, mapag-usapan 'to no? how to move forward but concerned din siya dahil nga importante na hindi mabahidan yung yung partido namin ng ganitong mga anomalya at uh, hindi magaganda. Mm -hmm. So yung Solid 7, sir, wala mo nang pag-uusap ngayon? Wala, nakabakasyon lahat eh. Nakabakasyon. <laughs> Kayo, kung kumbaga yung iba, nagbabakasyon outside the country, sir. Ano yeah, yan? parang outside the country. part healing process, sir. <laughs> diba? I think matagal na rin nila nakaplano yan. But it's good, it's good na itong panahon na ito eh, gamitin natin sa pag-iisip at uh, reflection. Mm -hmm. yeah. <laughs> so wala pang schedule ng meeting yung group? Wala user. pa, wala pa kami nga Okay? With that, no more? Kasi yung oras. On that note, <laughs> thank you so much, Senator Win Gatchalian. Thank at you. At thank you rin kay Anna, at syempre kay JB, and kay Ceciel, yan, sa mga media officers ni Senator Win Gatchalian. Thank you, sir. Thank you, thank you. Oh, sir, 2024 na. Okay. Oh. <laughs> <laughs>